Ayan, dito tayo sa Naga City. I-claim natin yung ating dyan sa unahan lang, yung kanilang excited na ako sa aking first calendar. Tayo, Printopia. Ayan, dito tayo sa Printopia Naga. I-claim natin yung ating calendar, sir. Tayo sa Printopia Naga. Shoutout sa Printopia Naga. Along the lang to, dito sa may UNC. Ito natin yung ating calendar. Let's go. Yun, good morning Bicolandia. Yan, mapunta tayo ngayon sa Printopia Naga para sa ating pag-claim ng calendar. Yan, excited na ako. Dito tayo sa Grijalbo, San Fernando. Tingnan muna tayo na dito. Stop over muna tayo. Yan, update ko kayo mamaya pag nakuha na natin yung ating calendar na regalo sa atin ng Printopia Naga. Yan, shoutout sa San Fernando, Camarines Sur, dito sa Bicol Region. Daming tanim na yung ginagawa ng laing doon. So doon. Yan, shoutout sa inyo lahat. Yan, good morning Isarog. Yan, sa lahat ng mga nagtatrabaho ngayon sa palayan. Yan, good morning sa inyo lahat. Yan, mamaya lang, update ko kayo mamaya pag nandun na tayo sa picture tayo dun sa shop ng Printopia Naga. Yan, mamaya lang, peace. Ayan, dito na tayo sa kabaan ng San Fernando, Camarines Sur. Punta tayong Naga City. Yan, ride safe mga bumabiyahe. At yan, tuloy lang tayo sa paggawa ng ating mga vlog sa ating YouTube channel. Yan, maraming salamat sa mga sumusuporta sa ating YouTube channel, JDTV Motovlog. Sa mga kaurago natin dito sa Bicol, Marahin na aga Bicolandia. Ayan, Bergman, Suzuki Bergman. Ayan, dito tayo sa bayan ng San Fernando, Camarines Sur. Ride safe sa lahat ng mga bumabiyahe. Shoutout sa Mr. Donut, sa ang owner yan, taga dun sa amin. Yan, dito tayo sa dito na aksidente yung yung truck na natapon yung mga inumin na Red Horse. Yan, dito yun natapon, aksidente yan Pagas muna tayo dito sa JCT. Muna tayo dito. Kwenta ng boss, nalidid. Napakamura ng gas dito. Ano
JCT for your safety. JCT oil for your safety. Ada mga 14 ber. Tayo dito. Shoutout sa mga gasoline boy dito sa JCT Oil dito sa San Fernando, Camarines Sur. Salamat. Ayan. Ito ilagay. Lupo na. Tayo. Bigyan natin si kuya ng sticker para ano siya. Sticker boss. YouTube channel ko boss. Oh, shoutout sa iyo sir oh. Salamat. Yan, shoutout sa JCT Oil dito sa San Fernando, sa may ano lang to, kabahan ng Del Pilar, San Fernando. Ay, kasama pa na yung boss. Boss, sticker. Tingnan ko. Salamat sir. Yo, shoutout kay sir oh. Anong pangalan sir? Jeffrey po. Ayo, shoutout kay Sir Jeffrey. Yan ano, staff dito sa JCT Oil. Salamat. Bakbak na tayo panaga. Yan, shoutout sa mga gasoline boy ng JCT Oil sa San Fernando. Ito yung nakakadisgrasya dito mga lubak na to eh. Dito sa San Fernando, lubak. Yan, update ko na kayo mamaya. Peace. Yon, andito na tayo sa may kabahan ng Dilosario Milaor. Yan o, may namimingwit niya sa ano, kuya. Namimingwit. Nagbabaranwit pa rin dyan o, may mga isda siguro dyan. Ito yung ating pinahuli. Yan, shoutout kay kuya na mamimingwit. Ano kaya, may nahuli na? Wala pa? Pero may nahuli ka rin dyan. May nahuli ka rin. Ah, okay. Oh, sana makadami ka. Ayun, si kuya na mamimit. Ano? May isa pa nga dun. Tsaga-tsaga lang kuya. Tsaga-tsaga lang. Makakahuli ka rin yan. Shoutout kay kuya, tsaga mga minuit na ano, isda. May mga isda pala dito pag ano, oh, parang fish pa na rin siya eh. Oh, tsaga-tsaga lang kung nahuli. Shoutout sa DWNXRM Broadcasting. Yan, dito sa Dilosario. Ayan. Pwede ko mamaya. Ayan, dito tayo sa Naga City. I-claim natin yung ating dyan sa unahan lang, yung kanilang ano. Excited na ako sa aking first calendar.
Tayo, Printopia. Ayan, dito tayo sa Printopia Naga. Nakiklaim natin yung ating calendar. Sir. Tayo sa Printopia Naga. Shoutout sa Printopia Naga. Along the ano lang to, dito sa may UNC. Ito natin yung ating calendar. Let's go. Ayan, pasok na tayo sa loob. Morning po. Mga claim tabi sir si calendar pre. Salamat po. Ayan ang ating calendar free. Napakaganda. Yan, first time natin magkaroon ng ganyan. Shoutout kay sir kay ma'am, shoutout sa staff ng Printopia Naga. Sa magpapa din dito lang kayo sa Printopia Naga pumunta. Sa mga kapwa ko motovloggers. Thank you sir Thank you po. Yeah, ang ganda oh. Pogi. Picture natin. Picture natin to. Kaka-under natin. Na tayo. Printopia Naga. Yan, picture muna. Pas maalis tayo. Ayan. Sir, salamat po sir. Thank you po. Hello. Kaya tayo kalendar. Sa sa Printopia Naga. Printopia Naga. Yes sir. Ano tayong kalendar Ayan, Printopia Naga. Sa pagawa Ayan nilawag na siya ng nito ng kalendar Gusto niyang ganyan kalendar. Maganda Yeesh. Tingnan natin. Maraming salamat sa Printopia Naga. And God bless you all, mga staff. Yun. Nakuha na natin yung ating 2023 calendar. Yan, maraming salamat sa Printopia Naga dito sa Naga City, Camarines Sur. Yan, shoutout sa Printopia Naga at sa mga staff. Maraming salamat sa free calendar. Tuloy lang. Ayan, tayo sa downtown Naga. Pupunta tayo ngayon sa Magsaysay. Inom tayo ng buko. Sa market. Yung mga prutas dito. Mga prutas.
Yan, mga may sagi, may banana. Yan, picture. Yan. Prutasan dito sa ground floor ng market sa Naga City. Yan, thank you Lord at mainit na. Wala nang ulan. Yay, Naga City. Ayan o. Dito sa ano, sa Plaza Rizal oh. Yan, Plaza Rizal, Naga City. Naga City. At tayo sa Plaza Rizal. Karap niya ay Pure Gold, tapos BDO, tapos Philippine National Bank. Plaza Rizal, Naga City. Libot-libot lang tayo dito sa Naga. Yan, ito yung plaza na dito. Nilipod ng eh. Parang may motorcade ngayon ah. Yan, ito. Plaza Rizal oh. Yan, I love Naga. Ayan. I love Naga City. Ito yung plaza dito sa Naga City, sa Bicol. Ayan oh. Ganda oh. Tapos na po na doon ay Panganiban na. Ayan. Ayan, pupunta tayo ngayon sa SEC Motor Supply. At bibigyan natin sticker yung si Ma'am Britina. Kasi wala siya nung pagpunta natin eh. Tayo sa kahabaan ng Magsaysay. Let's go! Magsaysay Avenue, Naga City. Yan, Villa Caceres. Petron. Napila tayo sa SEC. Ay, sarado pa. Ay, sarado. Sayang, sarado. Sarado. Tayo sa Vincitec. Romantic baboy. Ayan. Tayo sa Vincitec, titingin tayo ng ano, gulong.
Parang nakasama sa motor kita. Tingin tayo ng dito, GRP. Yes sir. Yan, mga ibon rin pala dito eh. Na tayo dito. Vincitec Motorcycle and Accessories. Tingnan tayo dito. Kasi itong mga ano, mga sekre no. Yan, may Ibo. May half face din and LS2. Ayun, itong ganda rin itong helmet na to, LS2. 2.4 lang siya. Napakaganda, kulay yan no. Mga bracket din, bre. Namiyo. Tingnan tayo ng gulong. May mga ano nila, accessories. FL. Gold. Yung mangguna ano po ang B-rubber na gulongin daw? Anong size po? 17. Wow. May B-rubber pang 17? Mapot lang ako kuya. Apor na, available lang. Hindi. Ano ba yan? Yan, yung mga gulong nila. Oh. Yan. Perkinan, tingin lang tayo kasi wala pa tayong pambili. Window shopping lang muna tayo dito sa Vincitec. Yung mga gold dream. Yan, gold dream. At yung ka ng rim, manggura ano? 1-2. Padis na no? Yan, pinapangarap natin itong rim. Yan, meron din silang Kobe dito. Yan, shoutout sa Kobe. Yan. Maringanin, pinabasa mo na ko. Yung mga domino. Domino rin. Yan. GRP type po, meron naman pwede dito. Home 50. Bibili tayo niyan. Lifter daw. Shock. Meron din sila dito. Thank you kuya. Sige po. Thank you. Yan, shoutout sa Vincitec. Ayan o. Magpapayos ng motor o. Punta lang kayo dito sa Vincitec Motorcycle Accessories. Sana to kabahan lang ng Magsaysay Avenue, Naga City. Yan. Alright. Yan, dito tayo sa Gear Up Moto Garage. Pas tayo dyan. Gear Up Moto Garage. Tatanong lang tayo dito. Tingnan tayo.
Ayan o, dito yan sa kabahan ng ano, Peña Francia. Going to Magsaysay, pupunta doon. Gear Up Motor Garage. Tangan tayo kung itingin lang tayo dito. Meron tayo dito ang sticker eh. Nalagay na tayo dito. Tayong gulong. Ayan mga gulong nila oh. Ano ba? Kaya magano pag ano, pag mapaayos ka tong sa mapadagdag ning ano sa ano to? Ang damat sa inutan. Oo. Yan lang kaya. Malalang point. Oo, mapadagdag lang. Padagdag. 250. Ah. Kaya ba ng labor dyan? Kaya ba na? Kaya ba ng labor? Labor po yan. Kaya labor lang. Ang photo po sang gato sa sa. Ah, okay. Sa parang Oo. yun lang yan. Ang oil seal, yung gura ano? Isa rin na. 120. Duha na siya. Teka lang. Ayan o, sa ano? Mabalik ka lang ko boss. Pag ano? Mabalik ka lang ko. Pag mapag-ibon ako. Sila. Pwede ko magdukot sticker? Pwede magdukot sticker? Ay, sorry. Ay. Sticker. What's up? Mabigyan tayo yung sticker. Sticker boss. Anong yan dyan na regulator? Liwa. Yun na rin. Liwa. Tayo sticker. Sticker natin dati oh. Tatabihan na natin. Oh, sakto-sakto oh. Sticker ko. Tapos ito, tatabi lang natin. Yeah. Shoutout sa mga ano. Salamat sir ha. Mabalik ka na ako. Oh, thank you boss. Thank you. Tayo. Update ko kayo mamaya. Ayun, salamat. Tingnan natin ito sa motor natin. Ayan o. Didikit natin to. Ito lang. Gear Up Motor Garage. Support lang tayo. Yeah, shoutout sa Gear Up Motor Garage. Yeah, thank you. Dito lang to sa ano, sa may haba ng Panganiban. Katabi lang siya ng ano, na motor trade. Ayan, motor trade. Let's go. Yon. Pauwi na tayo sa bahay. At hindi tayo sa C5. Pauwi na tayo sa San Fernando Camarines Sur. Maraming salamat sa Printopia Naga sa kanyang pa-free na calendar. Maraming salamat. God bless, God bless. At sa lahat na motovloggers, nakita ko kanina si Biyahe ni Bex. Shoutout sa iyo, Biyahe ni Bex. Nagpa-shoutout din kay ano, Pops Neil Motovlog. Yan. Maraming salamat. At sa lahat ng mga motovloggers, patuloy lang na gumagawa ng kabutihan sa kalsada. Yan, shoutout sa inyo lahat.
dito na rin ko rin na tatapusin yung vlog natin for today. At dito na rin ko mag-outro sa C5 sa Tarasanan. Yan. Stay safe and ride safe sa lahat mga Kauragon. At maraming salamat sa suporta sa aking YouTube channel, JD TV Motovlog. Sheesh! Ako'y magpapaalam na. Hanggang sa muli. See you next vlog. Brit. Peace.